Yung down payment nito ay nasa 3,000 lang. Meron ka na Honda Click. May available sila dito na Dual Sport Extreme at Motard. So yung kanilang Honda Wave mga mix na 110cc na Alpha, yun. So what's up mga megs, Miguel Lives here, your medyo vlogger. Ngayong araw na ito ay gagawa naman tayo ng panibagong video. Ngayong araw ito mga megs ay nandito po tayo sa Motor Ace Poblacion Panglao, Island of Bohol. Dahil dito mga megs naghanap ka ba ng affordable na motorcycle? Dito mga megs sa Motor Ace may available sila dito na affordable na motorcycle na 3,000 down payment lang ay may motor ka na. At syempre mga megs branded pa. Kaya tara mamaya silipin natin yung mga motor na tinutukoy ko at baka magustuhan nyo at baka maging one of your choice pa. Kaya tara, let's go! Ako pala tayo magsimula sa vlog natin ay shoutout muna sa mga empleyado ng Motor Ace Panglao. Ma'am, sir, maraming salamat po dahil pinayagan nyo po ako na mag-vlog dito sa inyong branch. Dito tayo magsisimula sa kanilang TVS Dash na 110cc. So, di ba? Naghanap po yun ng mga motor na affordable at for beginner mga megs. Bata ka man, babae, matanda man, may ngipin o wala, ay mga megs, swak po sa iyo ang motorcycle nito. Yung TVS Dash mga megs sa made by India. Kung nakikita nyo, yung may mga TVS King sila dito, mga Piaggio o mga 3-wheeler, ay sa India po yan nagsimula mga megs. No? Kaya naman ngayon ay ito, nakikipagsabayan na siya sa mga motorcycle dito mga megs. Ito mga megs, yung kanilang TVS Dash dito na 110cc ay nasa 49,000. At ito mga megs, yung down payment ay 3,000. At yung monthly natin for 3 years ay 2,400. At syempre may rebate po yan na 200 mga megs. Basta on time po tayo magbayad. Ang ganda ng kulay ito. So matte pink siya, tapos matte black at glossy white. Ito yung mga available nila na mga TVS Dash dito. Ang gaganda. At syempre mga megs, dito rin po meron sila dito na Honda Genio na napakaganda, na fabulous. Kung naghanap kayo ng mga classic na scooter na pang babae or pang lalaki man, shoutout kay Mama L dahil ito po yung motor na ang ganda ng digital meter panel dito. So bilugan siya, ganda, plus ang lawak ng kanyang gulay board. Pero sa available na Genio dito na glossy red at glossy white na may combination na red. So yung kanilang Honda Genio yung mga megs ay nasa 73,500 at may down payment siya na 3,000. At ito mga megs, yung monthly natin for 3 years ay 3,984. At may rebate po yan na 200 basta on time tayo na magbayad. Siyempre mga megs, free 1 year registration plus insurance yan mga megs, diba? Napakaganda. At syempre mga megs, hindi mawawala yung kanilang Honda Click dito na the game changer. Alam naman natin mga megs na ito talaga yung motor na pinakamabenta. Kaya naman hindi mo talaga masisi yung mga masa kung bakit ito talaga yung motor na gusto nila. Kaya naman mga megs, dito sa Motor Ace ay pinababaan po nito yung kanilang down payment. Yung down payment nito ay nasa 3,000 lang. Meron ka na Honda Click. So yung available na kulay dito is glossy red, glossy blue, tapos glossy orange. So yung kanilang Honda Click dito ay nasa 78,500. At ito mga megs, down payment ay 3,000. At yung monthly natin for 3 years ay 4,290. At yun, may rebate siya na 200 plus may free siya na 1 year registration plus insurance. So di ba? Kung naghanap ka ng motor na nanigurado ka na safe na ilabas sa kasa, mga megs, dito sa Motor Ace ay kumpleto po yung kanilang mga papeles dito.
syempre mga mags, no, hindi rin po mawawala sa listahan natin yung kanilang Honda Beat dito na FI, na fuel injection. So pag sinabi natin na FI, ay siguro na matipid po talaga yan sa gasolina. So, may available sila dito na Honda Beat na matte red at glossy white. Ang ganda talaga to, ang ganda ng pagkakulay niya, oh. Ito yung motor na kapag dumano sa harapan mo ay siguro na mapapalingon mo talaga. Plus meron siyang 3 stars sa inasan ng Pilipinas. So this motorcycle ay dedicated po siya sa mga rider ng Pilipinas. So yung kanilang Honda Beat dito mga megs ay nasa 71,000. At ito yung down payment, 3,000. Yung monthly natin for 3 years ay 3,848, di ba? At syempre mga megs, mas na on time ka na magbayad ay may rebate po yan na 200. At ito mga megs, naghanap ka ba ng pangregalo sa tatay mo o sa lolo mo? Mga megs, ito yung bago sa kanila, yung kanilang Honda Wave na legendary, Honda Wave na 110cc. At andito pa rin po yung kanilang Honda Wave na Alpha. Mas bulky ito tingnan, no? So yung kanilang Honda Wave mga megs na 110cc na Alpha ay 3,000 lang po yung down payment. At yung monthly natin for 3 years ay 2,543, di ba? Pulang-pula, oh. Parang may pagka-Ferrari red siya. Ito yung mga rim mga mix, na ang sarap linisan, lagyan ng BS1 para always shining and shimmering. At yung kanilang Honda Wave naman dito na version 2 ay nasa 57,500. At ito, down payment niya is 3,000. At yung monthly natin for 3 years ay 3,034. At syempre may rebate po yan na 200. Ganda, di ba? So matte gray, glossy orange, tsaka neon green. Ganda, di ba? Hindi rin mawawala yung kanilang legendary na XRM dito. Ay available sila dito na dual sport extreme at motard. Actually mga mas, this motorcycle ay 2020 pa po ito na model dahil hindi pa po siya digital. So naka-analog meter panel pa rin po siya. Pero mamis, yung mahalaga ay 3,000 po yung down payment. So di ba? Yung kanilang motard ay nasa 74,500 at yung monthly natin for 3 years ay 4,089. May free na 1 year registration plus insurance, di ba? Motard mga megs. Ang ganda ng mags niyo at pang city drive talaga siya. Kung gusto mo naman ng pang off-road, pang dirt, mga megs, ito yung kanilang Dual Sport Extreme na DSX 125 XRM. Gulong pa lang, panalo na. Plus, yung kanyang front suspension dito na nakaka-telescopic fork ng laki, ng payat. Ganda, di ba? Plus, yung kanyang headlights dito. So, yung available na kulay is glossy green. Tapos, may combination na matte black. Ganda, di ba? Kung trip nyo yung mga motorcycle ni Motor Ace, naghanap ka ng affordable na motorcycle, na meron ka lang pera na 3,000 ay may motor ka na, branded pa, mga megs, punta lang po kayo sa mga malapit na mga Motor Ace nyo at check nyo po yung mga motor na pinakita ko at baka magustuhan nyo at baka maging one of your choice pa. Dahil mga megs, alam naman natin nga pandemic pa rin at mas mahalaga pa rin talaga na meron tayong sariling sasakyan. Kaya naman yung pinakita ko ng mga motor sa inyo ay sana makatulong po sa inyo. Ako muna magkanvas inyo, alright? Alright.